Ate Mira, Kuya Jansin, si Ate Ninya kasama, si Nanay, si Kuya Gister at saka si Ate Jean. Yan. Dito kami sa isang tindahan dito sa loob ng airport o mga parcel. Dalahan ay maraming na ba? 5:15, 5:35, flight na. Kita-kita tayo sa Korea. Version 5. 6:53 na ng gabi, pero maliwanag pa pa. Iniog yung pao namin. Advance kasi ng isang oras dito. Ang dami palang Koreano dito, mga park. Maniyang lakaran dito. Pagkababoy lagi kainin mo, wasak ang tinahin mo. Doon kayo kay Kalili. Lima-lima lang. Sim. Tim? Yeah. Oh, 1957. 1957. my friend. Yeah. Umaga na to. Nabuti. Dito kami sa baba lang ng hotel. Malamig. Mga parts. Kaya ito kailangan ko. Medium size. Bebe ito. Akin kung na-order. Medium. Meron pa. Patatas to. Parto.
Lahat pala ng order. Pork. Pwede ha? Iba naman to. Tikman ko yung kulay nila oh. Parang chili rito mga palo. Chili rito. Hindi pa nga yun. 이게 코리안 다이어트 치킨. Wasabi, sausawan. Ah, wow! Open mo na niya. Guys. Partner pala ba binigay niya? Thank you. Hindi ko na lang habang Sabi ko, ano tayo uwi dito, wala tayo pera. Sabi ko, wala tayong cash na. Saan kayo nakawin? May mga bare-bare si tatay, gumagod. Kawawa eh. Andiyan na taas. Basa-basa yung pagdala ng pangit na natulog. Natulog. Parang bata. ayaw niya naman. Ang ingay pa niya doon sa baba, narinig doon sa building eh. Jason, tawa ng tawa. Yung umiiyak na. Parang sa cartoons eh. Nakikita tapos sumandal sa poste. ang Sa kasa aso, yung natata yung pantalon niya, yung parang faded na. Unti-unti nagiging dark blue eh. ang may kasalanan mo yung Beatles na yung yung umuulan ng snow sa Macau. Ano yun? Doon ako nanalo, di ba? Tapos bumalik pa. All day, we can drink all day. Sabi niya, yung drink ng mineral water dito 터치. na 스크린 도어. hanggang 터치. umaga, sabi niya. Okay. Oh, yan ang mga pardo. Harap ng manok dito, parang native talaga. Para kay Jin. Pick out kami yung isa. Sabi niya okay lang daw. Short daw siya. Mga parts. Ibang klase ang spring dito, Mark. Yan o, pagigising na namin alas 10 pasado na ng umaga. Grabe. Parang walang araw. Ang lugar pala namin, nightlife pala ito. Panggabi, hanggang umaga dito, ang kainan, inuman nila. Kaya sarado pa mga restaurant. Grabe pala dito mga part. Walang nakapagtanto. Dami pala talagang Koreano dito. Mga parts. May isa kaming Koreano dito yung nagbibit-bit ng kamera mga parts. Oh. Pupunta kami sa pinakadivisoria mga parts. Lakad lang. Doon kami kakain. Kasi barato daw kaayo mga parts. Pero lamig. Lakad lang kami mga parts. Oh. Parang nasa China rin kami. Yung lakaran dito, ganun din. Hong Kong, ganun din. Lakad ng lakad dito, patibayan ng tuhod ko. Yan mga part, papasok na kami ng pinakadivisoria. Dito malapit lang sa hotel namin. Dito kami kakain mga parts. Noodle. Okay. How much? This one? Yeah. 4,000. Okay. 4,000. Okay, 4,000. I give you. Pinapakain talaga yung ano.
Diba? Diba? Yan o, mga part. Ang mainit. Ano yun? How much? 3,000. 3,000? 김밥으로? 김밥 오시오. 오뎅. 포천 나도 양념 해줘요? Rice 할머니 cake. 어떨? 네, 지라산가요? 아, 할머니도 좀 있으면 이런데. 그래서 또 망망 그리고 그냥 이 안에가 할머니 좀 많아. 그리고 저는 라이스 케이크. 할머니 좀 많아. 고생이 다 싸놔서 좀. 아, 미르미도? 좀 늦게 나와 일요일 날에. 그거 하나. Noodles o mga part. 또 저기 또 온다. Yan mga part. Hindi mawala yung kimchi talaga kami mga part. Ito, appetizer niya. Libre. Iba talaga part. Kimchi dito. Yan. Fresh talaga. Noodle soup? 이거 누들스 밀고 Then bibimbap. 아, 87에 56. 2마리. Sobra. Sabi ko makita ito. Ano may bibimbap? Wala ko malaglag sa Ah, mix. Tayo, mix ng may. Yan ang mga pardo. Bibimbap mga pardo. Ngayon na ako nakatikim nito mga pardo. Because of Kuya Jason. Budaw man ni Pardo. Daw man ni. Mahilig talaga ako sa gulay pardo. O yan ah. Grabe talaga ako sa gulay. 메뉴. Hmm? Sige na isa. Barley. Grabe ang kimchi dito. Fresh na fresh talaga. Pardo. Noodles to. Handmade to na noodles. Now, Pardo. Budaw man ni Pardo. Ito talaga walang kalne. Oh. Raman yan. Hmm? Ito ha. Tama, yan ha. Sama sa sama nila ng bitubog naman. Yung ramen. Wala ka makitang 5 egg dito. Logo. Kanin ng ramen. Daw manipal. Grabe. Healthy na pagkain. Walang karne. Tukwa lang to, pardo. Ito, tukwa lang oh, pardo. Grabe, pardo. Yan o, tingnan mo. Puro noodles siya. Gurugan ko yan, iba-iba may ari siya. Grabe. Ubos na kapal. Ang sarap talaga. Walang karne. Tupo lang yung tukwa. 예, 안녕. 안녕.
Ito yung wine with ginseng ng mga ginseng to parda. British. Number one. Ha? Grabe part ng mga pagkain dito. Puro mga healthy talaga. Oh, akala ko mantika, hindi pala tubig pala na mainit. Ano? Parang siyabo-siyabo. Ito, butsi-butsi. Crispy pata. Grabe. Baboy talaga. Crispy pata. Pili model ng parang 12,000. 12,000. 7,000. Mga parts oh, gawan ni. Kawawa na si Marco.